Bumuo po ng Special Investigation Task Group o yung SITG ang Pangasinan Police Provincial Office upang maimbestigahan po ang nangyaring pamamarila kay Umingan Councilor Ponciano Oña Jr. Sa isinagawang case conference kahapon, ikinasa ang SITG sa tulong ng iba't ibang opisina ng ahensya kasama na ang ilang support units upang malaman sino ang gumawa ng maging ang mga sangkot sa pagpatay sa nasabing konsihala. Si Oña ay pinagbabaril sa barangay Lubong sa bayan ng Umingan habang minamaneho ang kanyang sasakyan noong Sabado. Kinundi naman ng pang-PPO ang pagpatay sa nasabing konsihala at agad umano ng mga ito na agad na malutas ang kaso at mabigyan ng ustisya ang pagkamatay ng konsihala. IFM News. IFM News. IFM News.